ito yung gym. Tapos ka na? Yung nakikita mo tao pala sa labas, si mami pala yun yung paupo. Ay, baba. Naliligo na yan. Shortcut ba to? Talagang secret garden, ha? Secret garden. Parang ano, ito ata yung amphitheater eh. Ah, it's the amphitheater. Yeah. Oo. Yun yung ano, yun yung ano, yung mga nagpo-photoshoot. May tindano ko. Tai Chi, and then yoga, and then Chi? gym again, Wow. and then Tai Chi, and then power walk. Walang kain? Bawal kumain dito. So yan. Wala na yung lag. Wala sana picturean yung lag eh. Kaso pinutol-putol nila. Piece by piece. Ginawa nilang upuan. Hindi yan upuan. Pinuputol nila yan. O, tinan mo, pakita ko sa'yo. Wag na, wag na. Baka madagan ng kapan yan. Laki-laki yan. No? Hindi ko alam eh. Check natin. Alam mo yung exploration dito sa the farm at San Benito. Pakita ko ano yun. Gusto niya siya yung spaghetti. Very good. I'm still enjoying the farm. Lunchtime na namin. So kailangan quiet daw, quiet lang. Actually, walang cheese to. Kasoy. Ginawa parang cheese. Issue, kasoy. Wala silang hot sauce. So, chili paste. So, lalagay natin sa Challenge. pizza natin. Kahit naman din. Challenge mo, dali. Yung spicy vegetarian pizza challenge. Dapat lahat. Uy! Pwede. Palagay lahat yan. Tingnan natin. Tikman natin. Huwag gano'n. Kaya pa? Ilagay mo na super spicy. Ito, spicy challenge. Tap ng tomato. Spicy to ha. Pero hindi siya cheese. Nga. No? Tapos parang may peanuts eh. Peanuts ba? They're harvesting na some ferns or pata salad. Yan sir ay nasa loob ng restaurant lang. Ito isa nasa baba pa. Ito yung restaurant na ito. Laki nun, no?
ina-upgrade na nila para kasi may guest na gusto yung nasa ng resto. Wow. Ano yan? Ano yan? Pag day po, pwede nyo siyang gamitin. Yung ano po, pag day, ngayon, halimbawa ngayon po, pwede siya. Pero pag hapon kasi malamok po kasi. May insekto. Wow, ang ganda naman ng bahay. O kaya sa gabi, gusto nyo munang mag-stay yan. Nag-ano sila ng mga pulot. Wow, ang cute naman na. Kasya tayong tatlo dyan. Pwede. Medyo ingat na sir pag tagugat. Wow. Tahimik talaga, walang Oo. Panalo. Sir, yan Ako dyan na sa tabi. Sige. Sige. Thank you. Ay, thank you. Ako gusto niya siya sa baba matulog mag-isa. Ito yung sala ko. Baka ikaw. Gusto daw niya eh. Gusto mo sa baba? Sige. Doon ka sa baba ngayon? Dito sa... Here's Lace and Ashton sa Sulu Terraces. Pero nakakayanan na. San Benito. Yan. Sa baba. So, this is our elevated to, no? Elevated. Medyo mataas kami to protect us from wild animals. Yun ang dahilan kung bakit ang mga bahay noong unang panahon ay medyo elevated. Elevator. Elevated. Nagamit na lang sila ng hagdanan. Naka-stilts. Doon sila sa pinakataas. So, this is the bed. Check it out, y'all. Ito kayo. Doon ako sa May baba, ha? aircon. Gonna sleep na. Kasi Doon ako sa baba. Baba ko. Hanger. May telepono. Telephone. Ano to? Flashlight. Flashlights. And, baba na ako kasi maliligo na ako. Yes, I want the baba. so, yun siya. Nandun ako Something. sa... Welcome to the farm at San Benito. Yes, andun ako sa baba. At, Marami ako sa... Ito yung mga nila, mga pagkain na binibenta. Summit nila. They're not using plastic, they're using glass. Ayan. And then, here's the water and the kettle. So, sa baba, mayroon Walang pang nahilig. tulugan or lounge and toilet sa baba. Doon ako matutulog. Silipin natin sa baba. Tara, let's go. Let's check it out. Doon ako. Quiet. So, ito na. Careful ka sa pagbaba, Ashton. Dapat nasa dito. So, this is the view. Yun yung kabilang house. At ito, sa likod namin ay may pagka-jungle. Ayan. Hey, Ashton. It's my bedroom. Gusto mo talaga dito, no? Mahaba. Mm. Ano, mahaba. Ilaw. Ay, hindi pala. The corner is here. Wow! Nice! Banyo! Sige, patingin niya. Bato pa. Hindi ko. And this is the shower. So, this is the banyo. Banyo-banyo na. Banyo-banyo na ako. Banyo tour. Sige. And soap. And here's some ito, para mga binibenta ata nila ito eh. So, yan ako, cotton buds. Tatay ako. Ha? So, nito ako sa ilalim ng aming room. At ang rate nito, original rate nito, is around 15 to 17,000 pesos overnight. Ang nakakagulat dito eh, the incidental fee requirements is 10,000 pesos. Kailangan na credit card ka. So, if you're going to book here, you have to be ready kasi kukunin nila yung 10,000 at ibabalik din nila after 5 days. So, yun. Okay. Tapos na mag-toilet yung anak ko. Pa-record pa to. Diba yan? Sige na. Wala. Pipicture na pala ako. Sige. Cute ito isang bahay na to. Nasa ilalim yung kanilang higaan. Pero medyo maliit. Ito medyo malaki.
Ayan si Mami Lace. Mag-shower na. Ako po. So nalaman namin, no, wala palang television or cable, wala nga rin walang TV, so walang cable din. Pero they have super fast Wi-Fi. So kanina using my Asus Zenfone Max Pro Ay, no M2, cable. wala kang TV. Makapag-update ako ng apps. Yung kanyang, I mean yung OS na update, 400 MB, saglit lang. Apex. Apex Legends na tayo. PUBG. So check ko mamaya yung laptop ko. Fortnite. Makakapag-updates ako ng mga apps na mga games. Okay, tulog tayo. Bye. Wait lang. Wala? Ayun ka. So habang si Lace nagpapahinga, tulog. So kami ni Ashton, si Ashton, mag-photoshoot muna kami around the Sulu Terraces. Ito yung kanilang Bali-inspired bahay kubo. Ito sa tapat namin. Ito yung kubo namin. Ayan. Already around 4 p.m. So, ano ba nangyari? Papahinga lang kami sa loob ng kubo. Very comfy kasi. So bukas baka mag-swimming na lang kami. And mamaya try natin mag-shoot ng stars and Milky Way. Stars. Hey Ashton. Oh, may helicopter. Diamond! Computer ka lang eh. Anong nalaro natin? Ano? May pangalan ng game? Rico. Batman. Si Mami tulog. Okay. Okay, sunset na, sundown na. Ang kapitbahay namin buhay na buhay. Hindi ko lang alam kung may tao doon sa kabila eh. Ang dilim-dilim na wala ang ilaw, nag-brown out. Oops, mali. Yung bata. Wala na yung bata. Hey, baby. Grabe, sobrang dilim. Hindi na kayo makita sa camera. Pancit, CANTON, aming ulam. It's a vegetarian pancit CANTON. Always dinner. Veggies here sa San Benito. The farm at San Benito. Ano sa Chutney. ha? Tamarin chutney. Chutney. Wow. Kala mo chicken yan, no? But that's vegetable. Ganas yan. Ano? Vegan. Vegan? Hindi na siya makakapag-vlog eh. Ha? Hindi ako kumakain ng ganito eh. Si Drew. Hindi ako kumakain ng ganito eh. Pero for the love of the show, I will do it. Asim?
Tapos may isang kalok na nasa candy. Agad na yun. Oo, tikman ko yan. Ako. Asim nga. Ay. Asim. Paano naubos yung pansit? Ha? Paano naubos yung pansit? Wala, oo nga. So we are back now in our room. Time to go to bed na. Kami lahat. Kapag shoot na ako ng stars, tsaka yung mga nighttime here sa San Benito, the farm at San Benito. So yun, so see you tomorrow for another adventure. Okay? Yan siya, tutulog na. Boom! Boom, boom!